Bandito! Go Jego! Go Jego! Go Jego! EDSA! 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 Diyan ang tunog na nahulog sa building. Alright, magandang gabi! Metro and Mega Manila, kamusta po ang inyong lagay ngayon? Sana nasa mabuting kalagayan, ika nga. Anyways, mga kabisyo, ito lang po for FYI, for your information. Bukas po, August 29, may lugar na diniklarang walang pasok po in public and private all levels sa Imus City, Cavite po. Ayan, declared na po yan ha. Classes have been suspended. Of course, again, August 29, 2024, sa Imus City, Cavite, all levels, both public and private. Imus lang ha. Kung taga-Himos, Cavite ka, wala na naman pasok! No. Ang bihira naman, O eto, hindi na natin patatagalin to, Tang! Pag-usapan na natin to! Isang nanay ang nakahuli sa nakakatakot na sandali kung saan isang receptionist sa hotel na pinag-check-in na nila ng kanyang 11 years old na anak ay pumasok sa kanyang kwarto upang amoy-amoyin ang kanyang tibak. Oh, no! Pambihira naman. At ayon sa balita, napag-alaman din na ang naturang nanay pala ay isang influencer sa OnlyFans na app. So sobrang nahuhumaling itong receptionist sa kanya at actually inalok pa nga siya ng na mag-date pero tinanggihan niya ito. Okay, Tang, logican na natin to, Tang. Ay sige, ano pang hinihintay mo? Logican mo na yan, kalbo! Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? EDSA! Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic to ngayon kung ano po ang pinoproject mo na image sa SOCMED o social media. Ganon din po ang magiging tingin sa'yo ng tao. So kung ang naturang nanay o mom ay gumagawa ng sexual provocation bilang content, malamang ganon din ang balik sa kanya. Hindi man intentionally na pinoprovoke mo yung mga tao, pero dahil yun nga ang naging image mo sa social media, kaya malamang nanggigil si kuyang receptionist. No. Diba? Well, mga kabisyo, ganito po yan ha. Ang ginawa niya, inamoy-amoy niya yung tibak at ibinulsa. Sabi nga mga kabisyo, ito, para, aside from joking, let's be clear. Sabi nga, ito ha, sa Bible, in Galatians chapter 6, verse 7, do not be deceived. God cannot be mocked. A man reaps what he sows. Kung anong itinanim mo, yun din ang aanihin mo. Now mga kabisyo, ito, logican po natin. Ang ginawa po ng receptionist na pumasok sa kwarto ng isang guest at inamoy-amoy yung tibak at ibinulsa pa, ay isa pong malinaw na paglabag po yan sa batas o pagnanakaw at sexual harassment na maituturing. O, diba? Kaya boards, itigil mo na yung pagnanakaw ng panty sa sampayan ng kapitbahay nyo! Dahil pwede kang madimanda! Dahil isang form ng sexual harassment yan yung ginagawa mo! Ano na lang ang gagawin niya, Tang? Ay, sama, kasi ang kalbo dapat magbago na siya, hindi naman kuha ng panty. Ano na lang, Tang? Brief naman! Ay, nako mga kabisyo. Ang bilis ng oras natin. Time to say goodbye. Maraming salamat sa mga kabisyo po nating nakatutok palagi. Anyways, mga kabisyo, ang tabayanan, susunod na
Rocky's Secret Files. Kasama po si Rocky Terra, ang Basa Princess. Uli, ako po si Diego Bandido na lagi pong nagpapaalala po sa inyo that on whatever you do it all for the glory of God. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. This is 90.7 Love Radio, Metro's #1. Good evening, Metro Manila. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!